Go. Get to Nas! Inanas, thank you, Mayor. Thank you, Mayor Che. Bigyan ng jacket. Ate, Kaika! Si Coco. Si Coco kaya mo kiss ni Mami. Kiss, Si Coco kaya mo kiss. Asa dahil siya? Wala na, kani-kanini. Okay, sige, open top. Open na. 1, 2. Dahil na lang ako na ito. 1, 2. Sige. Dili ka. 1, 2, 3. Isa, 1, 2, 3. De sabon to na de. Sabon so dre. Kubaan sa kay sa karton may sod. Why ka nanay? Why ka na boy? Asa mo to iro nila boy? Pakis. Open, open. Wow, kananay. May bago kang Congratulations! May nanalo na! Mahilang ng mga bata. Magbabalik ang Wawa Win.